guys! Hello and welcome back to my channel. It's been a while since last time na nakapag-post ako ng video and I'm so sorry kasi naging sobrang busy lang sa trabaho at sobrang daming ginagawa lalo na ngayon na malapit na yung holiday. But then again, I'm here again. I'm happy to be back. At today, may ipapakita ako sa inyo or mag-unboxing ako ng dalawang Louis Vuitton item. So, isang SLG at isang Louis Vuitton purse. So, today nandito ako sa California with my boyfriend to spend the holiday and Christmas here. And then, pumunta kami sa Beverly Center at meron akong dalawang item na binili. SLG na ipapakita ko sa inyo guys, regalo sa akin yun ng boyfriend ko. At yun namang purse na ipapakita ko sa inyo, that's a gift for myself. So, alam kong excited na kayo, so here we go. So, unahin na natin dito sa SLG na niregalo sa akin ng boyfriend ko. Ayan. Like previous Louis Vuitton items, nakalagay rin siya dito sa kulay orange na bag. And I think dahil nga magpapasko, yung ribbon nila instead of the gold or yung typical na kulay blue, ayan siya, kulay red siya ngayon. Kapag binuksan natin siya, para siyang nakalagay dito sa drawer type na box. Yan. OMG! Yan. So, ito yung regalo niya sa akin. And then, syempre, nakalagay pa rin siya dito sa Louis Vuitton bag. Dust bag. At ito yung itsura niya. Excited na ba kayo, guys? Charan! So, ito yung wallet na pinili ko. Ito yung Clemence Wallet. At ito yung kulay fuchsia. And yung reason kung bakit pinili ko ito specifically kasi yung wallet na gusto ko na magkaroon, ito yung pinakauna kong Louis Vuitton wallet at pinili ko siya in monogram kasi ito yung classic ito yung classic Louis Vuitton style yung monogram syempre. And then, it comes with different color. Meron sila nung rose valerian, merong red, tsaka ito nga yung fuchsia. At ito kasi, napakaganda nung loob niya, napaka-classy yung style at hindi siya dumihin. Ayan. So, pwede mo siyang lagyan ng mga cards dito. Tapos, pwede mo ring ilagay dito yung mga coins mo sa gitna. Eto. So, nandito yung authentication card niya sa loob nitong coin purse. Ayan. Tapos, marami siyang slot for the credit cards. Tapos, pwede mo rin siyang lagyan dito ng bill. Yan. So, manipis lang siya pero sobrang ganda. Kasyang-kasya siya doon sa small purse na binili ko. So, one leather lang ito or one canvas. So, kung makikita nyo, this side, nakatayo lahat ng LV. Pero dun sa kabila, dahil nga connected monogram siya, dito parang baligtad yung itsura ng LV niya. So, yan. And now, let's move doon sa second item na binili ko. Ito naman yung purse na binili ko, guys. At nandito siya sa box na ito. Ayan. Charan! So, sobrang laki ng box kumpara doon sa item na nasa loob. And, papakita ko na sa inyo. Tanggalin ko lang tong ribbon. Ayan. Pag binuksan natin, charan! Eto. Okay. So, tatanggalin ko lang yung item sa loob para mas maipakita ko sa inyo yung itsura niya. Ready? Ready? At eto guys, yung binili ko na bag para sa akin. This is the Alma Baby or Alma BB sabi nga nila. So, ito yung Alma BB. Alma Baby, ayan. Sobrang tagal ko nang gustong magkaroon nito kasi yung mga previously bag na nabili ko sa Louis Vuitton, yung talagang malalaki na purse. So, gusto ko magkaroon ng isang parang shoulder bag or parang crossbody bag. Kasi pag nagta-travel ako, wala rin naman ako masyadong dinadala. So, kapag kunwari, quick errands lang, gusto ko lang ng small purse, eto. So, kinuha ko siya in Damier Ebene kasi yung Damier Ebene nga, mas maganda siya sa monogram. Kasi yung dito, yung handle niya sa monogram, nagpapatina yun. So, ayoko dahil nga nakatira ako sa Minnesota. Ayoko na magdali siya na magpatina yung pinaka-leather canvas niya. So, mas pinili ko tong Damier Ebene kasi hindi na ako magwo-worry kung pantay ba yung patina nung basheta nung doon sa monogram. So, maliit lang siya. Ganito siya. Tapos, eto, syempre, pwede mo lang siyang i-carry na ganyan. Or kaya, pwede mo rin siyang gawing crossbody, syempre. Maliit na bag to, pero sobrang dami mong pwedeng ilagay sa loob. Yan. So, kulay pula yung interior niya.
ganito, hindi dumihin. Yun yung isa sa reason kung bakit talaga Damier Ebene yung pinipili ko kasi yung loob niya typically kulay red. So kahit na magkaroon ng stain, hindi mo siya masyadong halata. At eto, ang hirap na rin itong hanapin kasi most of the time out of stock siya, parang yung favorite. Pero yun, I'm lucky enough na nung pumunta kami ng Beverly Center, available siya. So it's meant to be talaga para sa akin, para bilhin. So eto yung strap niya. Ayan, so hindi siya masyadong kahabaan. But then again, you can buy an extension for this. Parang pwede ka namang bumili ng strap niya para mas maging mahaba siya para sa'yo. So ayan, so dito mo siya nilalagay. Yung parang handle niya, meron siyang lalagyanan nung pinaka-strap ng bag. So ilalagay ko lang and then ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kahaba. Ayan. Yung range ng camera ko hindi ko masyadong maipakita pero kapag nilagay ko siya as a crossbody, parang hanggang dito siya sa may hips ko. I'm sorry, I'm struggling to show you kung gaano siya kahaba. Pero ayan, perfect siya kasi talagang fit siya dito sa katawan ko. Tapos makikita mo talaga yung classiness ng bag. And then, ang dami mong pwedeng ilagay sa loob kasi nung tinry ko, etong Clemence Wallet, kasyang-kasya siya dito sa loob nitong aking Alma BB na bag. Yan, as you can see. So, nilagay ko siya talaga ng parang horizontal. Yung talagang pinasok ko lang doon yung Clemence Wallet at kasyang-kasya siya. And typically, I bring a cellphone, syempre all the time. At saka yung foundation ko, at saka yung lip gloss. And then, what else? Syempre, yung pangtanggal ko ng yung oil sa mukha. Yun lang yung mga typical ko na dinadala. So, hindi ko kailangan ng masyadong malaking bag minsan. At eto, pwedeng-pwede mo rin siyang gamitin kapag may party, ganun. So, pwedeng siyang pang casual at pwede rin siya yung mga pag-professional events or kunwari meron kang mga party na pupuntahan. Perfect tong bag na to. And that's it guys. Yun lang yung dalawang item na binili ko sa Louis Vuitton store. I hope na nagustuhan nyo. And then if you like to see more videos like this, just comment below para syempre alam ko kung ano yung mga videos na na-enjoy nyo. And once again, thank you so much again sa lahat ng nag-subscribe sa akin. I'm about to reach a 500 subscribers at once na ma-hit ko ang 500 guys, magpapag-giveaway ako. So if it's your first time watching my video, please hit like and subscribe to my channel. At doon sa mga nag-follow sa akin sa Instagram at nag-subscribe sa akin, I just wanted to say thank you so much. Hindi ko magagawa to without you guys. So sa lahat ng mga nanonood, salamat talaga. Happy holidays sa inyo. I will see you on my next video. Thanks for watching!